Sa pagsusubtract ng integers, meron tayong dalawang rules na kailangan tandaan. So, yung rule number 1 is para sa pagsusubtract ng parehas na positive sign. So, una dyan is, kapag nagsubtract ka ng mas malaking number na positive, doon sa mas maliit na number, ang sagot ay positive. Kapag naman, nagsubtract ka ng mas maliit na value na positive, doon sa mas malaking number, ang sagot ay negative. Next is yung rule number 2, na para naman yan sa may negative sign. So, pwedeng sa problem is merong isang negative sign, pwede rin namang nagsusubtract ka ng dalawang negative sign. So, meron tayong tatlong steps na kailangan gawin kapag naka-encounter ka ng ganyan. So, ang first is, ika-copy mo yung mismong minuend. And then, yung second step natin dyan is, i-change mo yung sign ng subtrahend. And then, ang last step na gagawin mo, pag nagawa mo ng i-copy yung minuend at i-change yung sign ng subtrahend is, magpo-proceed ka naman sa rules ng pag-add ng integers. Meaning, ang susundin mo ng process dyan is yung rules sa pag-add ng integers. Ngayon, kung nakakalimot kayo kung ano nga ba yung minuend or ano yung subtrahend, ito yung parts ng subtraction sentence. So, yung minuend natin, ayan yung nasa unahan, yan yung binabawasan. And ito yung subtrahend natin, kung ano yung binabawas. And then, yung difference is yung sagot nila. So, para mas klaro, proceed tayo dito sa ating examples. Meron tayong 5 examples. So, yung number 1 is 11 minus 2. So, parehas positive. And common naman na yan. So, 11 minus 2 is 9. And then, sa number 2, 2 minus 11, which is parehas positive din. So, rule number 1 ang i-apply natin, in which, ipagsusubtract lang din sila. So, 11 minus 2 is 9. So, since yung 2 is mas maliit kesa sa 11, so, therefore, ang sagot is negative 9. Sa number 3 naman, 4 minus negative 3. So, mapapansin nyo is may isang positive and then may isang negative. So, ang gagamitin natin dyan is yung rule number 2 na merong tatlong steps. So, unang step is kukopyahin yung minuend, which is yung 4. And then, yung negative 3 na subtrahend is magiging positive. Kasi yun yung second step natin, diba? Change the sign of the subtrahend. So, since negative 3 yan, magiging positive 3 na siya. And then, ang last step is magpo-proceed ka sa rules sa pag-add ng integers. So, yung minus is magiging plus. So, babagsak tayo sa 4 plus 3, which is 7. Fourth example, we have negative 5 minus 6. So, papansin nyo, meron ulit tayong isang negative lang. And then, if subtract siya sa positive. So, rule number 2 ulit ang i-apply natin. So, rule number 2, following ulit yung tatlong step. Copy the minuend. So, negative 5. And then, yung 6 na positive is magiging negative 6. And then, yung minus is magiging plus. So, based doon sa rules ng pag-add ng integers, kung naaalala nyo, kapag parehas ng sign is ipag-add and then kukopyahin lang din yung sign nila. So, since parehas sila ng sign, i-add natin. So, 5 plus 6 is 11. And then, since negative yung sign nila, so negative 11 yung final answer. Last example natin, negative 8 minus negative 1. So, parehas negative. So, ang gagamitin natin is yung rule number 2 ulit. So, gawin ulit natin yung tatlong step. Kopyahin si minuend, which is negative 8. Yung negative 1 na subtrahend is magiging positive. And then, yung minus magiging plus. And then, proceed tayo sa rules sa pag-add ng integers. So, sa rules sa pag-add ng integers, since magkaiba sila ng sign, so, based doon sa rules, ipagsusubtract and then copy the sign of the larger number. So, 8 minus 1, that is 7. And since 8 yung mas malaki at negative yung sign niya, ang sagot natin is negative 7.